naman magandang lalaki. Yun ang sa harapan namin ngayon. Yung. Yan, si Action Conrad. Magandang tanghali, Pilipinas. Maaksyong tanghali sa ating mga kaaksyon. Ayan, kasama niyo po muli kasama niyo po muli ang inyong mga kaaksyon sa programang Love Notes Unlimited. You Talk. Ayan, kasama niyo ang inyong mga lingkod sa programang Love Notes Unlimited. Ayan, mga ka-action. Ano? Sa ating technical side, andyan si Action. Conrad Alvarez. Ayan. Parang may nagloloko-loko ni Action Alex, ano? Hindi, kasi dapat sabay. Ay, ganun ba? Oo, andyan Sabay si... yung pagbigkas pa rin. Oo, andyan si Action. Conrad Alvarez. Pero napansin mo, bali-baliktad din yung nasa baba. Oh, di ba? Perfect. At syempre, makakasama niya rin po ako hanggang alas 2 ng hapon. Ako po si Action Claire de Guzman. Welcome back. Oh. Uy, kasama ka din naman kahapon. Yes. On phone patch. Ay, Oh, galing. Sir, pansinin niyo yung pangalan. Medyo... Ganyan ba talaga, sir, pagka medyo lutang-lutang na tayo? Hindi, ganyan pagka natatakam sa sinigang eh. Ayay! Ayun, nagugutom na talaga si Action Conrad. Mga ka-action, ano? Yun. Speaking of sinigang, mga ka-action, ano naman ang nilunch ninyo? Anong ulam niya sa lunch, mga Yes, ka-action? mga ka-action. Ano ho ang Siguro may mga nagle-late lunch pa rin hanggang ngayong oras na ito, mga ka-action. Pero kumain na po kayo. Huwag po kayo magpapalipas ng gutom. Ay, coming from Claire. Claire. Hindi, pero totoo yung sinasabi ng Action Claire, mga Yes, ka-action. kumain na kami ni Action Alex eh, mga ka-action. Kumain na din po kayo dyan. Opo. Uy, nako. 3 years ago, nalaglag yung 200 pesos ko sa teller. Isang lingon ko lang nawala na agad. Memories ay ano. 3 years ago, ma-share nga Yan ito. talaga pag hindi pinapahalagahan. Bigla-bigla na lang nawawala. Kaya dapat kayo mga ka-action, pinapahalagahan nyo yung mga bagay-bagay. Ay, nako, Action Claire. Pinapahalagahan nyo yung mga tao sa buhay nyo. Pero tapos na tayo dyan. Memories na lang. Dahil Ano? pag-uusapan natin ngayon ang pagkakaroon ng isang simpleng buhay. Oo. Kanina nga nung naglo-look forward ako dito sa program, naalala ko yung sinabi ni Ma'am Delia Cabais. Ay, ayun. Naalala ko yung sinabi ni Ma'am Delia Cabais na aanin mo ang sementadong, ano sabi niya? Anin mo ang simentadong tahanan kung anin mo ang batong bahay. Kung ang mga nakatira naman ay kwago. Oo nga. Ano naman yan? Action Alex. Yung meaning nun? Hindi. Yung ginagawa mo. Wala, kinakamot ko yung ilong ko. Pero patungkol doon mga ka-action, no, medyo somehow ay tututok tayo doon. Yung pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa simpleng buhay, mga ka-action. Oh. So ano ba para sa inyo yung simpleng buhay? Or ano ba yung fan? Isa din ba kayo sa fan of simple life? Kasi si Action Alex, mga ka-action, fan yan ng simple life. Pati rin ako. Akala ko hindi ka fan ng simple life. Of course, fan ako. Fan tayong lahat dito eh. Lahat tayong kumain kanina doon sa may kusina. Fan tayo ng simple life. Nakakatuwa nga, no? Dahil kanina pinag-uusapan namin itong pagkakaroon ng isang simpleng buhay, mga ka-action. Pinag-uusapan namin yung mga pagkain dati na wala na ngayon. Saan ba nagsimula lahat yan? Sa sundot ko langot, mga Oo. ka-action. Sino bang nagtanong nun? Ikaw, no? Yes. Hindi pala sa sundot ko langot, sa laing. Oo nga, yung hindi masarap na binili kong laing. Yes. Sa laing. Tapos sabi ko, di ba yung sahog ng laing, yun yung nung bata ka, meron yung parang malaking heart shape na halaman. Oo. Tapos magmamagic ako sa'yo, magdura ka dito, sasabihin. Oh, yun nga yun. Tapos Pero pag iba nagdura yung ka, biglang malalaglag din sa'yo. Oo. Yung hindi siya... Nababasa. Oo, di ba? Tapos magro-roll-roll lang yung tubig, mga ka-action. Naalala niyo pa ba yun? May mga memories Pero ba sabi nga kayo na kanina gano'n? nung kausap natin, hindi mo kailangang bumalik sa 1990s para lang ma-experience mo yon, mga ka-action. Kasi marami pa rin magpapaalala sa'yo ng mga ganyang buhay. sa social media, marami nga tayong makikita dyan. Sa mga kwento ng mga lolo't lola natin, mga pinsan, mga tia at tita, Oo. tito,
ma-reminisce natin yung mga memories na yun, mga ka-action. Sayang lang din, no? Dahil hindi na naabutan ng mga bata ngayon. Hindi na nga nila alam yung mga ganun di ba? Halos, naalala ko nga yung sinasabi ni Ma'am Dea, Ako din, nung elementary ako, mga ka-action, nag-aaral ako ng elementary sa Bukanan Elementary School sa Pampanga. Ay, wow. Kapag ka lumabas ka doon, may mga nagbebenta doon ng singkamas. Ay, oo, yun yung pinag-uusapan niyo ni Ma'am Dea kanina, yung pipino, gano'n. Yes, kami lang ang nakaka-relate ni Ma'am Dea doon. Hindi, may pinag-uusapan din kami nila BP kanina eh. Yung pinag-uusapan nyo kanina, iba doon sa pinag-uusapan namin. O kaya pala nakatingin sa'yo si Ma'am. Yun yung yung pinag-uusapan namin ni Ma'am Dea. Yung ganon, ang alam ko naabutan mo din yun eh. Especially kapag public school. Tapos may asin pa na maanghang, tapos hindi maanghang, diba? Oo, yung red pa yung asin minsan. Orange. Yes. Pag bibili ka, bubusan mo ng suka. Nako, Tapos tigdos lang yun. Nangangasim yung lalamunan ko. Ay, magdadala nga ako ng mangga. Gusto mo ng mangga? O, pati yung mangga. Alam mo yung may dadaan, hahabulin mo yung mangga, tapos... Ay, Tapos nako. tig 2 at 5 lang yung dati. Ngayon, mga ka-action, 20 pesos na isang supot na ganun. Nasa plot na candy, Labos na candy, sabi Ayun niya. pala yung pinag-uusapan nyo kanina. yung hubad na candy, yung bibilin mo, maliit lang siya na circle na na candy. Na medyo maasim ka noon. Tapos piso, 4, tama ba? Or piso 4 atang ganun eh. Or binting, alam mo yung binting? Piso 4 nga. Piso 4 yun. Parang manalapi isa. Tapos yung mga dal na yung mga dal na papel. Oo, tapos dadamit-damitan mo. Nako mga ka-action, Nung nasa sa Pampanga kasi, Action Claire, ang buhay doon, talagang parehas lang din dito sa probinsya natin. Oo, kapag ka nandun ka din sa probinsya or baryong part ng Pampanga. Yung hindi sa mismong sentro. Yung sa Pampanga, Action Claire, mostly doon kasi parang ang pinaka... Kasi dito sa Pangasinan, nung dumating ako dito sa May Dagupan City, talagang ilog agad. Ilog agad. Pero doon, palayan. Sapa. Alam mo yung sapa? Karayan. Oo, yung sobrang lalim. Yung Batis. may lupa pa na sobrang lalim, tapos doon lang umaandar yung kakaunting tubig na ang lakas-lakas ng ragasa, gano'n. Sapa, tapos bawal kang maligo. Ang lakas ng ragasa eh. Tapos ganun doon, kaya nung dumating ako dito noon, bata pa ako, sabi ko, wow, may ilog. Tapos puro fish pen, fish ponds, ganyan. Dito, main nila dito, bangus, isda, ganyan. Mga isda. So, parang nasanay kang ibang-iba dito kumpara mo doon sa Pampanga. Kasi sa Pampanga noon, grabe, pakwan ang pinaka namin doon. Tatanim ka ng pakwan, meron kang sariling maliit na part. Kahit bata pa kami, ginawa namin. Na-try mo yon? Hindi naman major commodity ang pakwan kasi dito. Oo. Sa amin kasi more on mais, palay, ganun. Doon pakwan, tas berries, ganyan, nako. Yung mga
yung mga malilit na berries na kung ano-ano, mga ganyan. Uso doon. Tapos naalala ko nung bata ko mga ka-action. Ikaw, ano yung pinaka-memorable memories mo? Nung bata ka, yung pinaka-request mo, isang request. Request. Oo, request. Scrabble. Hindi, I mean, sa parents, yung Oo, pinaka-naalala Scrabble. mong request. Oh, Scrabble. Naglalaro kayo ni father? Mother? Hindi. Nagre-request ako ng Scrabble board. Tapos pumunta kami dyan sa may Ordaneta. Sa may isang mall dyan, na sikat na mall dati. Mm-mm. Hindi ako umalis doon sa pwesto ko. Ano yung Scrabble? Ano yung Scrabble? Scrabble board? Yung words? Oo, yung laro. Wala kasi akong laruan dati na gano'n, na Scrabble board. Tapos, doon kami sa isang mall, umiiyak ako doon. Tapos sabi ni mama, hindi tayo bibili. Sabi ng gano'n, hindi, bibili tayo. Sabi kong gano'n, nakasimangot na ako. Naglulupa-lupasay na ako doon sa mall na ganyan. Hanggang sa binilahan lang din ako. Ng Scrabble. Papatalino yun eh. Ang alam Hindi, ko. si mama kasi makon siya doon. Lagi niya kaming tinuturuan ng mga ganon-ganon. Tapos wala namang Words, kaming words. laruan. Sabi kong ganon. Kaya kailangan ko ng laruan. Sabi kong ganon. Pero nung it turns out, grade 5, kinuha ng teacher ko yung Scrabble. O, di ba? Yung iniyak-iyakan ko, kinuha lang ng teacher ko. Ay, hindi niya binayaran. Hindi. Parang kwan ko na daw yun. Project. Oo. Donation. Ganon. Yan. Ay, nako. Kaya bibili ako. Kapag ka nagkapera nga ako, bibili ako ng ganon. Palaging gano'n naman ata yung mga ano. Ay. Di ba? Speaking of teacher, na-try mo din yung ano, yung nagpapasundot sila ng nagpapapurot, di ba? Ano yun? Purot, yung may gamit kang chani, tatanggalan mo sila ng white na Ay, oo. buko. Di ba? Pero Yung okay mga lang sa akin ganyan. yun. Favorite ko yung teacher ko nun eh. Nako. Tayo nakakita, alala ko, may mga ganyang teachers, ano. Oh, lalo na Yung- pag alas stress. Oo. Tapos di mo na mamalayan tulog na sila. Yung tipong medyo tinatamad na siya magturo. O sige, magpahinga muna kayo. Halika dito, Claire, sundutan mo muna ako sa ulo. Tanggalan mo ako ng puting buhok. Yung mga ganong salita ng mga, nako, mga ka-action, ano, nakaka-miss yung mga ganon. Alam namin, hindi lang kami yung, well, lahat naman tayo na try yun, ano. Oo, lalo na yung mga medyo kasing edad natin at saka yung medyo mas bata pa. Mas bata? Mas matanda pa sa atin. Eh, Oo, naranasan di ba? yun. Yung mga bata kasi ngayon, parang hindi na eh. Oo, lalo na ngayon. May mga modules na lang, online class na lang. Pero kung babalikan natin yung mga ka-action, makikita natin kung gaano tayo kasimple noon. Kasimple yung buhay natin, kasimple yung gusto natin na mabilhan lang tayo ng ganito, makabili lang tayo ng ganito, masaya na tayo. Oo, di ba? Yung pangarap natin, Oo. oo, di ba? That's isa din yun sa sinasabi ni Action Alex kahapon na parang ways to have a simple life, ay to have a happy life is to have it simple, mga Yes, ka-action. make it simple. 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 Apple. Oo, simpleng Yeah. pamumuhay, mga Meron ako ka-action. nakitang post dito, ano. That's the reality, sabi niya dito. Yung mga batang 90s. Oo. Pinost ito July 17, 2020. Sabi, tayo pa rin naman yung mga bata noon na parating umiiyak. Mm-mm. Yun nga lang, hindi na dahil sa palo ni inay, kundi dahil sinusubok na tayo ng buhay, sabi niya. So, umiiyak pa rin mga ka-action. Oo, no, pansin ko din. Pero mas deeper na ngayon yung meaning natin. Or mas deeper na yung reasons natin ngayon kung why we are crying. Dati hindi lang tayo makapaglaro ng alas 2 ng tanghali, ng Yes. hapon. Umiiyak na tayo mga ka-action. Pero, Oo, no? Yun yung tipong kailangan mong papatulugin ka, pero ikaw ayaw mong matulog, tatakas-takas ka pa, yung mga ganyan. how Palo about ang- sa inyo mga ka-action? Ano naman yung mga hindi nyo makakalimutan noong inyong kabataan? Tapos ano din yung pakahulugan ninyo ng simple life? Kasi ngayon mga ka-action, ang pag-uusapan natin ay may patungkol sa pagkakaroon ng simpleng buhay. Simpleng buhay. At appreciating the simple life, mga ka-action. Yes, mga ka-action. Ikaw, appreciate mo ba or na-appreciate mo ba yung simpleng buhay lang? Yes, oo. Anong simpleng buhay yan? Simpleng buhay. Para sa akin kung literal, yung simpleng buhay na sa kahoy lang kayo magluluto, ganon. Sa kahoy kayo magluluto, tapos yung bahay nyo, hindi yun ganon ka katibay. Parang ganon yung nakikita kong simple life. Kasi, iba din kasi yung impact sa'yo kapag naranasan mo yung ganong buhay eh. Yes. Naranasan mo yung walang masyadong problema, though salat kayo sa pera, salat kayo sa mga bagay, pero kapag ka kasi mararamdaman mo sa isang bahay yung pag-ibig o yung pagmamahalan, tunay na pagmamahalan, doon mo maa-appreciate yun na kahit isang tuka lang kayo, kahit na ang hirap-hirap ng buhay, Ito. mararamdaman mo yung pagmamahal Yes. at katuwaan. Speaking of katuwaan, simpleng buhay, ganyan. May tanong kasi dito last November 5 last year, nagkaroon ng
nagkaroon ng parang post Mm-mm. ang isang page, ano. Tapos naging trending ito sa lahat ng mga ka-action natin. Kasi yung tanong doon, ano ang paborito mong alaala kasama ang iyong ama? Then question mark. Oo. Ayun. Ano ba ang pinaka-paborito mo? Tapos sabi dito sa post, kwentuhan lang, walang iyakan. Sabi niya. Oo nga, Nakita kwentuhan mo na ba kasi. yun? Hindi Kwentuhan naman. lang. And then, ang daming nag-comment mga ka-action, ano, na parang ito, magbasa ako ng isang comment, ano. Sabi niya dito, pamamasada sa jeep namin. Kahit sa gilid lang ako ng reserba ng gulong, sama pa din kung di sa'yo, sabi niya doon sa father niya, para to sa father niya, no? Kung di sa'yo, wala ako ng kung ano man ang meron ako ngayon. Thank you, Papa, in heaven. Sabi niya, yung mga ganon. Tapos sabi, parang may nagtanong doon. Sabi niya, ano ang gusto mong sabihin sa younger version of yourself kapag nakita mo siya? Tapos sabi niya, tatlong words lang. Yakapin mo siya. Oh. Yun lang, napaka-ikli lang, yakapin mo siya. Sabi niya, ibig sabihin, yung age na yun, siguro, doon sa age niyang yun, hindi niya siguro napansin, hindi niya pinagtuunan ng pansin na yakapin yung isang tao, ganon. And then biglang nawala. Oo. May, Lagi lang naman din kasi na yung regret natin nasa dulo mga ka-action. di ba? Na, alam mo, yung tanong na yon, napakasimpleng tanong. Pero punong-puno ng iyakan. Kaya nga kwentuhan lang walang iyakan. Kwentuhan lang, walang iyakan. Nag-comment din ako dito, sabi ko, hindi na siguro matatandaan ni Papa to, sabi ko. Pero nangungulit ako dati ng sugar cane o unas. Kasi naalala ko kanina yung tubo, unas. Bago kami dumiretsyong bukid para magtanim ng pakwan at manghuli ng kamaru. You know kamaru? Oo. Anong tawag dito nun? Yung brown siya, brown na Ano na yun, sir? Yung kamaro, yung... kulisap. Ano na kasi? Hindi yan kulisap. Ararawan. Kinakain din sa Ilocano. Oo, ararawan. Oo. Tapos kamaru. Saka sabi ko, saka hinahanap Yung, namin yung mall ano. cricket, sir. Oo, yung cricket, yun. Tapos sabi ko dito, saka hinahanap namin yung dulo ng bahaghari dati. Totoo. Kasi, Parang nabasa ko na yan, or narinig ko na yan sa'yo. kasi kapag nasa bukid kayo, makikita niyo yung rainbow. Tapos sabi nila, sa dulo daw nun kasi, yung mga nasa libro kasi dati, sa dulo nun, merong banga, tas puno ng ginto. Oo, golds. Oo, tas kukulitin. Isang beses ko lang nakulit yung tatay ko ng gano'n. Puntahan namin. Oo, pinuntahan niya naman. Pinuntahan naman namin kaso wala kaming nakita. Ang nakita lang namin, bilog pala ang rainbow, ano. Bilog siya. Hindi siya ganun lang. Hindi lang siya art. Yung Yes. other part ng rainbow, hindi mo na siya makikita mga caption. Bilog siya, pababa siyang ganun. So, hindi yun Moist. nakuhan. Yes. Hindi nyo nakita yung golds. Walang golds. Yeah. Tapos sabi ko dito, memories. Fiction pa. 'Di ba memories? Wala lang, simpleng bagay, simpleng problema at simpleng hiling lang. Tapos kamis maging bata, ganun lang. 'Di ba? Napaka simple. Ikaw, ano ang paborito mong alaala kasama ang iyong ama? Hindi ko alam. Bakit? Hindi kami, laging nasa ibang bansa si Papa. Walang masyadong memories. Hindi, yung pinaka-simple lang. Pinakasimple. Anong tinuruan niya ako magmotor? Tinuruan niya ako magmotor, pero hindi po talaga niya ako tinuruan. Kasi yung saktong tuturuan na niya ako, binarurot ko yung motor. Marunong pala ako magmotor, sabi kong ganun. Wala na ba? Yun lang. Yun lang yung pinaka-best Yun lang. Walang masyado, kasi hindi naman siya laging umuwi, di ba? Kapag ka-abroad kasi yung tatay mo, hindi ka laging, hindi mo lang siya laging kasama. Nako, nakakalungkot, ano? Dahil meron tayong mga ka-action na ganyan ng situation. Kasi syempre kailangan magsakripisyo. Parang mas marami pa nga akong memories na kasama yung kapatid ng papa ko kasi sa papa ko eh. Pero tatay pa rin naman ang tawag ko doon sa tito ko. Sabi dito ni Alma Castillo Lastimoso, Action Clear, no? Kasi may katanungan nga dito, ano ang paborito mong alaala kasama ang iyong ama? Sabi niya dito, sad to say, walang alaala. Kita mo? Kasi broken family kami. Maliit pa lang kaming magkakapatid, hiwalay na sila. Parehas, nanay at tatay, hindi ko nakagisnan.
Kaya minsan, nagpapasama lang ako na sana, o napapasana all na lang ako na sana may mga magulang ako na ano kayang pakiramdam pag may mga magulang. Tapos question mark. Then punong-puno ng replies yon. So, sending hugs po sa inyo, Ma'am Alma. Ganyan. Napaka-ikling tanong. Pero nakakaiyak. Nakakaiyak, ano. Maraming... Paano kaya kapag binaliktad natin? Ano ang pinaka-memorable na alaala mo kasama ang iyong mother naman? Wala. Marami. Oy, pero batiin ko lang din muna si Ate Rona Biag dyan sa may, pero nasa kon ata siya ngayon nandiyan siya sa may Malimgas. Pero binabati ko lang din siya kasi kagabi yan yung pinag-uusapan namin, yung memories niya with his grandfather. Sabi mo nga kanina, 'di ba? Kwentuhan lang, walang iyakan. Pumunta siya sa room, nagkukwento. Tapos hindi ko namamalayan, umiiyak na pala siya. Ay! Kwentuhan lang, walang iyakan. Pero yun na, nakaka-appreciate lang din na maalala natin yung mga memories natin kasama yung tatay natin, kasama yung mga lolo natin, 'di ba? Ang awkward minsan, ano? Kasi sa mga lalaki, action clear. Kapag ganyan, iyakan, gano'n. Minsan ang awkward. Bakit? Kasi, kunwari, pinag-uusapan nyo, babae, or problema sa pamilya, gano'n. Madaling araw, ganyan. Magkukwentuhan kayo, may background music kayo, tapos biglang may tutulo ang luha. Tapos magyayakapan kayo. And then kinabukasan, pag maliwanag na yung araw, parang ang awkward na, ikaw yung umiyak kagabi. Hindi, ikaw yung unang tumulong ang luha. Yung mga gano'n. Sabi nga kapag iiyak ka daw, dapat daw may background music. Hindi dapat yung iyak lang. Dapat may...